Good morning, Philippines! Good morning guys. Well, almost 12 na. So, almost good afternoon na. So, nakaligo na tayo at lahat-lahat. So, nakakain na rin ako ng lunch. But anyway, kumusta po kayo dyan? So, ngayon guys, yung agenda po natin ngayon is pupunta tayo sa tindahan para bibili tayo ng gulay and also bibili tayo ng mga spices, cayenne pepper para sa groundhog. Kasi na high blood ako kahagabi. Look, binalik ko ito kasi sinuot ko to. Kasi plano kong umalis kahapon and then nag-change yung mind ko. Sabi ko bukas na lang. Kasi meron naman akong konting cayenne pepper dito. Pero, natapos ko na lahat. So, nilagay ko na doon lahat. And, so yun. At saka, uulan daw ngayong araw. At saka, yung pangit din yung panahon. So, yung window ko is open siya. I-close natin yung sa taas. Open kasi yung sa taas. Anyway, happy Sunday mga ka-everything. And, yun, Sunday ngayon. And, alis tayo bago magbagyo. At saka yung groundhog guys, palagi na lang bumabalik-balik talaga. Hindi ko na alam talaga. Tell Tommy na i-check yung yard namin kasi yung yard may patchy area. Yung parang basa siya ba. Sabihin ko kay Tommy baka yung septic namin nag-overflow. So, kailangan kong kasi doon, nagpatsi-patsi. 3 patsi talaga. Yung parang nag-brown circle and then another circle. So, kapag mag-overflow yan, ay, laking gastos. Hi guys. So, alis na ako guys. I just wanna look at you. Bagong labaman ito. Mama wash your bed. Yeah, Mama wash your bed. Hi, baby. Hello. My little boy. Malaki naman ikaw, Hobbs. Ang laki mo naman, Hobbs. Lumaki naman ang baby ni Mama, uy. Lumaki naman na, uy. Uy. I love you. I'll be right back, okay? Mama's going to get some stuff, okay? For the groundhog. That we don't have a groundhog here. The groundhog is digging your house. You know that? It's your house. They're digging. What? You're not gonna get mad? Your house they're digging, love. I love you so much. I do. I do love you. I do. Tapos pagkabutan na lang yun sa akong baby. Okay, bye-bye. I'll be right back. Okay? Be right back. Okay, you guys. Mama will be right back. Okay? Be a good kid. Kids. Be a good kids. Magdala tayo ng bag. Itong sasakyan ko kailangan ng paligo. I think paliguan ko to siya. Ako na magpaligo kasi mahal. Paligo eh. Magbayad pa. Sabihin ko kay Tommy para samahan niya ako magpaligo. Ang ginaw guys. Ang panahon ngayon parang hindi masyadong mainit. Maginaw-ginaw konti. So, yun, punta tayong ShopRite, and then after ShopRite, tayo, ibang store. Let's see kung anong mabibili natin, di ba? Hello guys! Mandito na tayo guys. May kalukuhan po akong nagaganap. Wala pala akong panty. Kaya pala, para iba yung pakiramdam ko. Kaloka. Parang may kumukuhit. Oh my God, loloka to. Alam nyo, kahit walang alam, kayo lang ang may alam. Parang nahiya akong magpunta sa grocery. Nandito na ako sa grocery store. Look. Dito na ako sa grocery store. Look, ShopRite. So, nandito na ako, nakakahiya mag ano bang gagawin ko guys? Parang feeling ko na alam ng lahat. Ito
ito yung problema. Dire-diretso kasi ako kanina. Diretso kuha ng jeans kasi si Roxy kasi. Si Roxy na naman yung dahilan. Anyway guys. Mag-grocery ba ako or ano? Andito na ako eh. Kakaiba kasi kaya pala kanina kakaiba yung feeling. Sana umihi ako before ako umalis. Kasi para malaman ko. Paminsan kasi mangyayari ito sa akin. Noong high school ako, umalis ako, walang panty. Yun, walang panty. Hindi man yun embarrassing. Kasi walang alam. Pero ngayon ba, parang nakakahiya. But anyway, let's go guys, I think. I guess aalis tayo eh. Bahala na si Batman. Alis lang tayo. Kunti lang naman yung bibilhin ko. Mga spices lang naman. So let's go. And then tatawag din yung si Tami. Sabihin ko nga kay Tami. Let me call him. Let me call Tami. Hello? Hi, Han. Yeah. Embarrassing, honey. I'm here at the store. Okay. It's embarrassing. I'm like, I'm going out to go to get something. It's weird. Like, you know, when I'm walking in the house, it's kind of weird. I said, why is it weird? But I ignore it. So now I just realized I don't have underwear. I don't have underwear. You don't have Underwear. Alright, well, nobody's gonna know. I'm just like, just sitting here feels so weird. Yeah, I would think you probably would. Yeah, I know. It's just like something it happened to me before. Really? Yeah. You do this often? Yeah, I was in high school then. Oh, it's an old habit. I got it. Honey, that's why it feels so weird. Something is tickling it in the jeans. Ay. Good thing you don't have a hole in your pants. Yeah, I know. Luckily, just I always wear jeans. That'd be really embarrassing. So I get the underwear and a hole in my pants. Anyway, I'm just reporting you. Oh my god, I was thinking, do I have to go inside? This feels so weird, honey. Right. Only you know it, so what's the difference? You think they will know or no? They won't know. They won't. No. If I look that close, I just figure you're wearing a thong. Oh god, this is fucking crazy. Okay, I guess I'm going inside. I'm just gonna grab and go. Okay, love. I will call you when I'm out here, okay? Alright, hon. I love you. Everything. I love you too. She's getting my sandwich. I brought water. I go back. I got everything except the sandwich. Oh no, don't forget your food. Yeah, it's kind of stupid. Okay, love. I'll talk to you later. I'll call you when I'm out of here. Alright, hon. Andito na tayo. Oh, goodness. Okay, nakauwi na tayo. Nakabili tayo ng jumbo hotdog pa kalog-kalog. Tatlong patulog-kulog. Anyway, ito tayo sa itlog, guys. Kasi, konti na lang yung itlog na natira. So, bumili ako ng ang daming spices. Cayenne, dalawa, oh. Dalawang cayenne pepper, spicy. And then, bumili ako, I'm sure meron kami dito. Bumili ako ng another crushed red pepper and another hot pepper sauce. Yun. And, the sliced hot cherry peppers. Ito siya. And also bubble gum. Itong bubble gum, this is for groundhog. Sabi pa ng babae doon ng cashier, sabi ko, wow, you love spicy. I said, I do love spicy, but hindi ito para sa akin. This is for the groundhog. And she laughed. Why it's for the groundhog? I said, I have to get rid of the groundhog under my porch kasi nagdidig. So, tawa siya, yeah, that sucks. But anyway, and also this one is a bubble gum is kapag kainin ito ng groundhog mga 7 to 9 days, mamamatay sila. Pero I have to rethink about this because, you know, killing the animals. But guys, our porch is already like have a tunnel in there.
And I really want to get rid of them. And bumili ako ng, sabi ko kay Tami, next time, bibilhan mo ako ng sea salt. Iodized talaga siya, guys. Iodized sea salt siya, pero yung iodized na, parang maliit na. So, I told him, like, I want a rock, like rocks, you know, crystal, like that. So, bumili ako, and also potato for bukas. And also, bili ako ng tomato, kasi bukas, pagdating ni Tami, I want to make him some, how do you call that, guys? Yung BLK. So, yun on. And then, yung paborito niyang pagkain na gulay, broccoli rub. Makes him happy. And then, yung pang-spray sa bahay. Broccoli. Iba yung broccoli rub at iba yung broccoli. And I got more onion. Kahit meron pa tayong onion. Diba? So, ito yung mga sa groundhog dito, look. Guys, wala talaga akong panty, guys, look. Magbihis nga tayo ng panty. Pati si Dami, sabi pa, tinawagan ko siya paglabas ko sa tindahan, sabi pa niya. So, bumili ako ng eggs. So, nahirapan ako naghanap kasi walang jumbo. Sabi pa niya. So, sabi pa niya, so your balls, so you don't have an underwear, so you can't find your egg. Ay, itong asawa ko. Sabi pa, so you don't wear your underwear, so now you cannot find your eggs. So now I have a balls. Ay, nakakaloka. Bubble gum. So what I'm going to do is I'm going to put bubble gum in there. And also add more cayenne pepper. Cayenne, ito. Cayenne pepper, maanghang ito, guys. Pero masarap yun sa ng mga gustong maanghang-anghang. Masarap yan. So akala ko uulan ngayong araw. Nakakaloka. Extra long-lasting flavor peppermint. So ito yung ano natin. Ilagay natin doon sa hinukay niya. Guys, hindi ako mapalagay hanggat hindi ito maano ko yung maganda pala ito, oh. Ginoo ko, nagbili-bili. Napagastos tuloy tayo nitong groundhog na to. Hindi ko mahilig ganito, pero ito sa groundhog. So, let's go down. Let's punta tayo sa baba. Sa labas pala. Ginawa, sabi pa ni Tami, oh, don't kill them. I said, ikaw na yung sa una. Naalala mo, ikaw yung gustong pumatay. How to open this shit? Oh, there you go. Oh my God, parang ang sarap nito, ah. Parang masarap ito dipping sauce, ah. Tikman natin. Mag-wash tayo ng hand. Oh my God. Hala, uy, grabe. Grabe. Masarap ito, guys. Dipping sauce. Lumpia. Grabe, ang sarap. Ang sarap na anghang. Mag-ano tayo? Maglagay tayo doon sa bangag. Ayan. Is this refrigerated after? Refrigerated after opening, okay? Ang bango, guys. Murag sabon. So, ito. Yung powder, pumapasok sa ilong ko. At saka maanghang. Yung powder ng ano. Kaya, at saka maanghang siya. Oh my God. Yung powder pumasok sa ilong ko. Anghang. At saka kumakati yung ilong ko. Balik tayo sa labas. Inano ko lang, ina-spread ko yung powder. Nahirapan kasi akong pumunta sa ilalim kasi hindi tayo makapasok sa ilalim. So, ang ginawa ko ito.
Look, ang dami kong nilagay guys. Look. Look. Diba? Sharo lagi. Lagyan ko pa dun sa ilalim. Kasi ang lalim na yan guys. Sobrang lalim na talaga. Kung tignan nyo yung nalagay ko. Kailangan kong bumili ng marami nito. Kasi para hindi na talaga siya babalik. Kasi paglabas ko doon, andun siya guys. Andun siya. Labas na siya. Nagwala. Ay nako. Sinabayaan ko lang siyang lumabas. Kasi yung opener na yon, yung may kahoy, pinabayaan ko siyang maging open kasi kung palagi ko siyang nilalak, isisirain niya buong paligid para lang makapasok siya sa butas doon. Ang butas na sobrang lalim na. Iwan ko kung asa na yun patungo. Mag-defrost po tayo ng turoni. Turon! Ang turon ay manoy. Ang lahat ng ito'y pinangako mo. Dadalhin lang pala. Nanatibag. Anyway, nagkabuhok-buhok ako kasi si Habs. Hinalik-halikan ko. Akala ko uulan. Si Tami tumawag. Galing ako sa garden. Alam nyo guys, yung naano ko sa garden. Nang naano ko, last year akong nag-start na gardening, diba? Mga gulay. So, sobra akong energetic. Gustong-gusto ko ngayon. Parang humihina yung energy ko sa paggugulay. Pero gusto ko pa rin ng gulay, guys. Kasi nandun naman yan. So, pero humihina siya. Hindi siya katulad yung power ko last year is parang humihina yung power ko. So, ngayon, kili-kili power. So, ngayon, nakalimutan natin magpanti. So, nakalimutan ko talaga kaninang nagpanti. Hindi ko talaga magets kung bakit. Kaya pala, parang mag-ano-ano. But anyway, so, magluto tayo ng turon. And, yun. Tignan natin yung ano, guys. Yung groundhog, kung bumalik ba. Look. Tignan natin kung bumalik ba yung groundhog. Parang hindi bumalik. Kung hindi siya bumalik, mabuti. Look. Nilagyan ko kasi dyan. Nilagay ko lang, pinupush ko lang ito siya. Ganyan. So, yun. So, anyway. Parang hindi sila bumalik. Dagdagan ko pa ng ano. Ng powder. Anyway, guys. Salamat sa panonood. Thank you. Ikakat ko din ito. Mga ilang araw. Kasi napapatay na siya. So, para hindi pangit tignan, ikat natin. So, yun. So, yun yung gawin ko. At also, ito. Kasi, look, wala ng ano. Nag-ano na siya, nag-brown na. I think maging liso ito eh. May mga liso. So, yun. So, ikat ko. Para naman, hindi pangit. Okay naman. So, yun. Anyway. Salamat sa panonood. Kita-kits na lang tayo bukas. Yan, salamat. Thank you. Thank you. Tignan natin dito, be. Ay, hindi na pumasok. La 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 la. La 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 la. La la. Salamat sa panonood. And bukas na lang ulit. Bukas ulit.